Sagudahin nga ron ti surat ni pagayam ti ngasyon. Dear Manong Nemi. Apay nga ta, Manong Nemi, nga dagiti marigrigat akas kada kami kat lalo nga maandaan kadagiti na nagsen nga problema. No sino pa dagiti awan ti kabailan na isupet ti kaslakang kanayon nga duprakan dagiti adu nga panubok ti bihag. No apay kadi ngamin Manong Nemi nga sante nga maisakbayan iti masangwanan na kunada. Anong Nemi may sakmat kadagiti ka nagbuibuya kan dungdungeg kadato nga programa. Kahit kumat nga iburay dato'y nanumuunay nga pakasalitaan tibiyag ko. Adyak to pulos malipatan. Barbarang konak na oray at damat sang kabasit o numarigmeg nga may bati na nga adal o napagsarimingan tibiyag. Nga mabalin nga ikan iti komento dagadi padag nga dudungeg ka nagbuibuyan. Ngam sagbay ti amin, thank you keng ka, itin ka pa ng urnos, kalpasan nga nakinsend, keng ka through messenger. Thank you, ti pa ng patgam, tapno, may basa rito yung pakasalitak. May bilang met kadagiti pagdenggan, digiti padag nga dudungeg. Ken kasama din nakablawan kayo dito sa Nemer Studio. Dagiti padag nga dumdungeg ng runa kadagiti padag nga OFWs. Dagiti nakapadasen, tinapan nagtrabaho, tibala si tao. Naruna keng ka Manong Nemi. Kasto man nga rod nga nakrugyan, nga isalaysay, ti pakasalitahan. Lima, dagiti anak mi kinitante Manong Nemi. So, ape kedi, nga da kami pa nga sangka sa pulan, sangka po. Apuyan na kunada, da kami pa'y tinagagat. Nga mangpataod ka dagiti ubing. Tako na ti asawak, ti adado naragraksak. Ti adado matlang ti tinulong. Nga ta? Ngayon, kasano nga may payan may tinaranya ka masakbayan, Manong Nemi, dagiti limang anak mi. Idin to tanitante, Manong Nemi, karpintero lain. Aday din, iti baudi nga tawen, iti high school ni Sherling inaunami. Iti agpakaro ni tante. Agpakaro ko nak. Tanong kasta nga kakaiso nang mamalagtrabaho, ti makalawas, sumangpad dito balay, dawatek ti sweldo na. Dita. Abi nga dito laeng. Kinasot na bati. Inem nga aldaw, kat manot sweldo ti tunggal aldaw. Kaya nga rin pinangan kon. Di pinakaan kon, di pa nagsigarilyo kon, di ba ingkatan ko ti arakan, di mo ikwenta. Ay na tante, dandanin ba't ingudwa? Ingudwa, inam nga aldaw, nagastos mo ti sueldom ti talong aldaw nga sueldom lang, ti itad mo kanya. Pagkatanusan mo nga budget Kasi ano mo umanay dito kada tayo, mano tayo, 5 dagiti putot mo. May kapituta. Oh, igatan ti bagas. Ti sidaan. Di ka kasapulan tinal daw. Sabon nga paglaba ka dagiti muren mo. Ano usamon nga budget data? Pawan ay matin. Agreklamo ka? Katsi ka. Ano ka ito mo, Brian? Ada ba itulong mo kanyak? Puro man agamo kanyak ti ba? Pamataudan ti pagbiyak tayo Samo ko nanti kas taga tumutulong ak napialayan nga malibre mat kanin min ko tayo agmalmalem kada kita anak ta ken maitad ko nga balon da kita anak ta mapanagbasa umangmanglong mat tila ba no adda kita kayab diti agpadulos ti balay da mapanak met kinunak ti kasta Manong Nemi ta isutipod no Manong Nemi gapo ti kastoy nga kasasaan. Yan anay ti amin ngayon anay, konforme di tamat Manong Nemi ti pamatauda kiti kwarta. Manaksin namang luak ti laba, at dapat igrigundaw Manong Nemi, nga mapanak Agang kat itinateng kadagiti adda mulan nga nateng susun nga ilak
Anya nga rigat ti panagbiag manong. Ti pagbintasan namat kadikat na tulnog dagiti anak ko. Ni Shirley nga bumalasita ngayon manong Nemi makatulong mo tin trabaho ti nagtibalay. Hasta madag kini Junior nga may kadua manong Nemi. Kanig di sumasarunupang anak mo. Di makadakas manong Nemi. Idi katalo lang aldaw, tiga batugan di sweldo ti asawa, iti iyawat na kanya. Idi kuhan, adamin na gidigundawin nga saan nga mangted. Ti sweldo. Awan. Anyang awan ka na pa nagtrabaho. Awan. Anyang awan. Piditek tumot manong Nemi. Ba nagtumit nga talawan na, panawan na, kamakamek. Ti sweldo, mapadi mo itin. Awan ko nagmet. Di makadagas manong Nemi. Di matgayaman sumsumbrek, iti trabaho na. No apik hindi manong Nemi no sa sinupay, iti padre, iti pamilya, saan namat nga anungen, ti pagrebengan na. Tinakasaksakit manong Nemi. Isumadlagayan mo saan nga guubra. Damat gayang pagbagasan na nga babae na. Ni Shirley manong naming inaunak tinagko na kanyak. Nang, saan ang guubra ni tatang? Isungawanin titid na kanta kayo. Kasano tayo pagkarod nga biyag? Abos na saan nga guubra. At tapit sang-sangpatan nga sa bali. Maba nagtrabaho ko na ti Lunes. Maba na sangpatan di babae na. Itatang mo? At da babae na? Unang. Napya kumamat ano. Di babae na timang ted. Tapno ited namat ka na tayo. Yung kaslasahan nga awatin. Ti konsensyate kas pagarikan. Saan nga mapalindeta? Ano yung taramidan yun? Siyak tilagal ng asawa ni tatang yo. Rubang nauna yung ilaban kong tikalintika. No sa sinuman datang nga mabay nga mag-ako ni tatang yo. Kasaritak tinalapat. Pinalutpot ko ti asawak tinaminsan nga nagawid manong Nemi. Ano tiraramida mo, ha, tante? Problema maya, ti saludsud ko. Ano tiraramida mo? Liman na kiti putot mo nga suportaram. Agsina tapay kitin. Ano? Agyamang nga tagawid akpay. Nagawid ak nga may agsukat. Halakpa kita kita arwata ko. Makamukan ka na kita ubing mo. Makamukan ka na kita putot ko ken ka. Idideta nga namuak manong namisang ko nga naluwadang nga tinumpak idinamindua ti asawa. Damat manong nami nga nagpungtot kat binalis na. Lapatas yung pailoko, tibang tumpakan niya ta. Kakaasi ka. Apay matan nga nagbaling ka kastoy. Apay matan, tante. Apay. Saan mo ka din ang mahawatan ko na? Yung bagay pa yung agsinatan. Kasano ka rin nga mga biyag ko na kitital o limang nga putot mo kanya? Mahalagan. Sa sinulit ang mabahay nga sukatam kanya. Isuna. Oras sana kang trabaho, biyagat. Ada gatang ti arak, ada gatang sigarilyo, ada pagbisyok, ada isugal ko. Oo, ano yung pagkait ko? Sika ngay, awan di maghanap ko kin ka. Manong nemi no sa sinuman kas pagaligan di kas kanyak kumangasta nga sitwasyon. Agririak man manong nemi ng awan di maramid ko. Igawid ko man ti asawak ngam saanin nga paigawid pa. Nagsangsangitak manong nemi. Kadagad limang anak ko na nangrura kini Shirley.
Kagura damat ti amada. Bayan nyo nang. Dito naggraduhan ti high school. Sumray kag matin ng trabaho. Ori siyak nang. Basta lagi naggraduhan ti high school. Nagtrabaho kag tumatin. Kinunamot ni June, manunin. Ori siya anak matin nagbasbasa. O malas siya Selvina. O matin ni tatang. Anak, Ruel, sa mga sawan dita. Si Kamat Gigi, nagsisimbat kay anak ko. Awanan ti amayo. Pinanawan na tayo. Nasisit lang ko man awan ng tati niya talaga ni tatang. Ako man may tultulong na. Supit agbaling ang problema. Samot-samot ti kasta dyan. Nanang. Shirley. Awan ti pagtanagan nyo. Ulit na singpat kami mit nga kakapsat. Makapagsisinakit, kin makapagtitinulong kami. Yan yung orte ramidek. Kit, ituloy yun ti. Mangluti laba, ah? Laba. Kasano na ako nagpalaba? Kasano na ako nagpadalos? Kasano na awan ti pagangkatakon? Tinateng, unanyaman dita, kababain nga susunang. Pangalan ti ka. Nung astulat ti pamaspasamat. Awati kong ti Jaya ta kanya. Jaya nga niya, nang. Pigsak palahin. Ado ti amo katrabaho ti unag ti balay. Mapanagtrabaho dyan, Hong Kong. Umandayo kayo? Kawan. Shirley, balasang kan. Kabaylam nga ugurin di kita adim. Iso nga padasak ti mapagkikasang gasat. Iti abroad. Dahito lang ti amo ka pumuspusan na ako. Tapno masanso tayo. Saan tayo na pag namamampay ti amayo? Urayan nyo kung mga urudmat na makapagradwarat. Sakbay nga mapang kayo. Sige. Anak ko, nagtitinulong tayo ha? Saan ta kapag problemain, babayin ka na kayo. Tapos saan tayo malikatan. No talagang saan na ito na kayat ti amayo. Ipakita tayo kayong kuha na. Nga kabaylan kayong ikantinaran niya nga masagbayan. Babayin ti pa nagtitinulong tayo. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi ng luak iti laba, dalus, agang katak, kati konforme mabaling ko ang katin nga mabaling kong isursuro. Manong nemi, tinaskin ka na gatang mi, iti kanin mi, at pambigat mi, nga ore lang no itlog, tinetib nga manok, tilingtaan mi, nga kamataysan, sa kamagnatang iti mulo mi nga kamutig, nga saladen, manong nemi, para iti bigat. Unang gumatang kami ti tuyo, nalaklaka, manong nemi. Ano mapantumat na nagbasa na kita anak ko, manong nemi, at dantumat mitad kong habalon tunggal may sa kanakwada. Pangandan tumatin di eskwela dahi ti aldaw. Tas dantumat ti malem, manong nemi, at may isaang nga bagas, at dantumat konforme ta ti mabalin nga na masida, manong nemi. Kat no adagpadaya iti karuba mi mamangam amin tapno malibre kami manong nemi ken malanitan mo na ako nati tiyan mi. Sana nga nangaw-awid ti asawak. Kat tinaminsan manong nemi kapag nagisusuka lagi ti angkatag nga nateng ti asawak ti sarsalitaan na kiti manabsak nga giinom. Hey! Siyon! Dumagas ka ba? Madama ka ang laklako. Ayun. Makatuin na ang katin mi amin nga lakomon. Yung masadekak met manong nemi. Talaga nga binaybaan na kan ni tante. Isot kayat na. Isot pagragsakan na. Kakaasi ka met. Kasi nung pangor itatakam. Dagit anak ko. Sika, guni ka ano kayat mo. Tiana. Suportaran kayo. Nagkabutawanan ti asawam. Siya akong tagbaling nga asawam.
Adut bang ibagbaga ti kasta manong nemi ngam kasanong aramid problema ti asawa. Asa nga makalak tuman sa mali nga problema. Kasla narigat na mapasamak man. No pa damat di kiti nabaknang ti panagpuspuso na manong nemi nga mangpaputput. Oh, ano samdata, yan ay mo ti para kata kayo. Hagawanak. Tata. Wala, sige. Napila nga damat metod ko may tulong kang kaasyon. Masyanak man ka na kayo. Kung ang tumat ba nung name, di may isang pensyonado, nga mapangkupang i-supplyan ka dagiti natin. Tama gusto na nga, iti para arangaw ti pariya manong name. Nagpembensyon, nga balo. Ngayon di mga dakas, sa bali mat iti panggap, dagiti na duma, tumulong da, sa danto ko na, napakapay lang siyon. Kasi lawan tila mga anak mo. Agdigos ka, ornosan ti magim. Sino gusto ko mga tisang nga masulisog ka? Iso nakalaglag na una dyan ting asawam. Insukat na katibakat, kan nagpintas ka. Insukat na katibakat, nga na kwarta na. Parang sa akin na lang na dyan nga bakat. Tapos nula yung tingas na kata, ag-sitting pretty ti asawa. No, amok lang ako makasya ti klase ng asawa na dyan. Diyan kumanagaya sa asawa kang kuwana. Sadot. Tala pala tala luma aglamot maturog tubrana. Manong nemi no sa sinupay ti kadikas kanya kamarigrigat isupay ti pakapasamakan kadag nagsen nga panubo. Idi tayo padamag na kanyak manong nemi nga nadisgrasya ka no, ti tricycle nga nagluganan ni June at dyan ni Shirley manong nemi. Nadung pardeta nga tricycle manong nemi ti van kat na ipurwak na ti pasahero ni June di may saka na ti pasahero na. Nagdardarasa ka na pan ti ospital manong nemi tapno amuak no anyo ti kasasaad ti anak ko. Manong name under observation. Ada ka ng fracture, ti ulo, ti anak ko. Iti pa nakaipuruwak na. Naglugan ka nung amin, iti likod ti driver, nagbakride. Ada amin yung di kakabsat ni June, manong name ng Rona ni Shirley. Iti madamag na, kiti may damag dito ospital. Intutugod na ni Bonso, manong name. Nang nagkasasaad ni June, Shirley, madama-dama lang sa sikasuhin o obserbarin. Kasi nang nga rin, pangalan tayo pagbayan tayo, nagigit ka sa pulan ng agas. Rugya akong tagsusur ka nagigit mabalin nga. Pagbutangan mo, no, magtitulong. Sa nga bali no ka rin kasanot kadagsen, kado ti magastos, ore may lumnom ti utang, basta tinaskan ka nagbiyag. Biyag ti kapsat mo, anak. Tumulong kayo. Ano yung ti may tulong mi? Awan di sa bali nga may tulong nyo saan nga tinaimpas na kan nga kararag. Nasabi ko ba? Tama ispal ti kapsat yun. May sabay sa manong naimi ti mangted ti mabalindang itulong kanyak iti nagpanagsusur kadagiti kabagyan mi dagiti kagayem mi dagiti amamok dagiti supsuplayak iti nateng dagiti pensyonado dagiti adda mabalindang inagsubli iti hospital manong naimi na danon kon ti asawak adda ka manong tinor mo taapay, anayakon. Numanot magastos. Itipon mo dito. 5,000. When? Tagon dito. Tante. Mamay. Kasto ti mapaspasamang tibiyag tayo. Kabuti man di nga aramid mo.
Tigit anak ta. Dadadagan sa mapasamang kadakwada. Mas lang muli pagpabasol kanya. Disgrasya kit disgrasya. Intun ka ano ti panagsublim. Intun ka ano nga among nga anungen ti pagrebeng nga makasama kadagitan nagta. Hawalan ti adupay nga sao. Agyaman ka ta tumulong nga. Rubeng na unay. Tanusang nga tumulong ti kasto nga pasamak na gitan nagta. Sa dinot ayun ti konsensya. Ato pala nga sa umbat. Lenggan ti kasaritam ti doktor. Numanot masapon nuan may gatang nga agas ti anak mo. Tayo nakon. Nabimbidas ko manusanggan ka pagpakita pa eh. Kabaylak, uraan niya't mapaspasama karagitan nagko. Kabaylak kita nga kanin tinaranya ka masagbayan di ka naging lalaing pay. Di kat laing mo sumao. Di magbintasan na manong name naman fracture, ti ulo, ti anak ni June manong name. Ngam samit lang nga napagtahan nga rin iti masela nga paset ti buulo na. Wen manong name damit lang nga ramatan mi ngigatan nga rin iti agas na. Sinulaeng, titi pa nagbambantay ko, saan ako nga makanglo pa manong name iti pagbiag mi. June, nang nagdakil ti gastos ko, na disgrasya ngamin. Talaga sa nga malikdikan di disgrasya. Anak, samon nga panunutin deta. Tinaskin kat sibibiyag ka. Aumat lang di naman nga nakanang sa napasama ken ka. Nagdakadimat lang nitulong ni tatang ganyak. Ada. Damad ladak lang yung tundan inted na. Dapat kit na bati Kapara ti parang kasapulan tayo. Na pilit itong ti rumor dito eh. Tapos saan nga adad nga mananayo ng pwede gastusan tayo. Anak, naka-charity ward kami. Ako matinas ka na bayadan dito, no saan lang ti agas. Sa maysa. Adamat DSWD assistance. So, ito pagtanagam. Agtutur ka. Sa mo pilitan di rumor. Unang matagtag kayo ng basta dito'y ko. Dito'y mo. Nung mabalingkan to nga rumwar, nga ipanubos ti doktor, so to pati rumwar mo. Baglagi din ta. Ako madlantagis na napasama kiti ulok. Una, tanong nakaro ko nga, so sapo. Nagdakal ti magastos ko nga. Dito lang takip ko. Sungatan pa iti may isa nga nagdiso. Dito pa na kay purwak ko. Abi nga may naglukan ka ti. Abi nga mag-backride ka. Kita mo katsikat na pakaruan ka na kayo nga naglukan. Tara ipurwak ka. Sana to nang backride ng sige. Ginanakan. Tapno alisto ka nga. Alisto ang pasublim di apiksam. Manong nemi nakarwarmat lang ti anak ko iti ospital. Nagsublimat lang ti eskwela. Aging ka naggraduaran manong nemi ni Sherling inaunak iti high school. Ngayon saan nga makapag-college pa eh. Hidagpakada akong kadakwada. Shirley, nang June, kaya na kayo dumpay ng anak ko. Ituloy yun, nagsisinakit, nagtitinulong, di kaya gaapa. Shirley, sika, hindi makamu ka na kita dim. Tayo na kon makigasang-gasa titi abroad. Dito lang, Tim, kang runaan nga pamuspusan. Nawabalin lang kumagat saan nga ginadayo. Nang umustawanan ni tatang sa kayo madayo. Nakabimpi man kamtun nga kakapsat. Kasta kam lauli lang ang damang. Di. Saan nga gimot kasta? Ha? Nakadadumad di talaga tayo. Umadayo tinaganak.
tapno laing may kanat na ranya ka sa kabahay na kita na. Datang ti Serbina no apay nga iyatan ti panawan tapno. Panawan kayo. Kapututakil kayo. Dagi kita dumanta, babatit pwede kita anak na panawan dan. Wala at damot sa bali nga mga iwan nga makita katakwada. Dakam nga ron. Barbaring na ito konsensya di amayo na pagkikita na kayo. Yung man nga may tulong na. Sige nang. Awan ti pagdanagan nyo. Siyak ti makamukha na kita adik. Kahit balasang kan. Ang mga no biglang ipadamag dangan makitaray ka. So nga tama Jack Aramidan data. Na siya to na sa mga Aramidan, Shirley, ha? Sige. Panawang kayo. Mapanak magigasang-gasat ti abroad. Ay, pati kayo. Gananad kayo nang. Sabi ko taradya amo. Nga mangala ka kayo. Kat napintas nga amo. Sabi ko na siya tumiti ka sa sadyo ti abroad. Pamagayam yung tinga rin ituloy nga ibasa. Dito pakasalitan. Nipagayam to yung Syon, Wano Salvasyon. Di ba nagtrabaho ka sa DH dito'y Singapore, manunemi dito'y nga nariknak. No kasanot at dapay nga rigat. Tirigat, iti umadayo ka na kiti anak. Kung kunakarod no kasta nga, matawa ak agtabtrabaho manong name. Agtabtrabaho nga slaawang patinggana, agtagtagtad na kiti luwak manong name. Siguro no saan ka siya tinagbalin nga, aramid ti asawa. Siguro na intultulon na ti pinagbalin ng nga responsable nga ama. Awanak dito ita. Awanak dito ita. Nga mang pampanunot no kumusta kat anyan kasasaad di kita anak ko. Uwahin manong nemi ado di kiti gondaway nga oral agtipon ti buteg ken luwak no kasta kagsang sangitak. Numalpasin ti trabaho ada alemen ti rabii ada akto ni tinited kanya ka kwarto. Isunto pa lang manong naimin panangkitak panangigim ko ti cellphone ko. Amang kita no ada text digit anak ko. Kano awan doon na magkita ka text na kanyak manong nemi. Nadalod cellphone ko tawag to ni Shirley. Hello Shirley. Nang nakaturog ka. Nakaturog ako na tarabi ituin. Or hindi ta. Pampado tayo mati oras. Kumusta na kita dim? Adda kam amin dito yun nang awan ti pagdanagam. Anat sindayo. Napang kami naki-birthday. Amin. Saan na pala inyawid mi para ito nabigat. Sariling sikap ngay. Kumusta't pa nagbahas na kita, Dim? Okay naman, awan problema. Adada nga nasingpet ka natulnog kami. Itatawag kayo ng pampanutan mi tirigat yun dita. Dahil nga, kumusta kayo? Maturog akbaten. Masapak to pa ng agring na bigat. Di ba ba ti magiyo nang? Numangan kayo, kaduan nyo timangan. Lagyan na kayo, mabanog kayo. Marawamag to. Tinaskin. Adak titoy. Di pauit ko na masapsapol yun. Lagi pauitak, mang-open ka di bank account. Tapos siyempre, di pauit ko saan yung magastos amin. Orno nga titibang ko. Agorno nga ba't dito eh? Anong damag yung itatang yun? Awan, di mo makikita. Kao dyan nga damag mi akit. Nakasiting pretty lot.
ito nung mga sumarunong nga semestre,ag-enroll ka to. Nang, agbasa ka. Oras ka sa nulaing tirikat kita. Madin no saan ka agbasa. Ang mga no, mapaot pa nag-standby mo kita. Awan ton ti interest mo agbasa. Kasta ko mga matibagahak. Okay. Ayan tanga, dakman dito eh. Oras ka sa nagbiyak tayo. Tinasken, kan makapagturpos ka. Sikang inaw na no makapagturpos ka, dan tumatang na katulungan ka mang tulong ka na kita din. Sige nang. Ana kahit mga kurso ngay. Maestra, alawan na ako. Nanagsaka tuloon na yun, no. Hindi pa nag-abroad ko kat adanak ko ang baling nga maestra. Anong name ididamo, marigatanak lang ididamo, ngayon hindi mo ay bayag. At damatan na surok nga makatawan ko dito'y. Adon di kita namamok nga padak nga Pinay, manong name o nga day off. Kata, at least, makapag-relax kami, met. At pipinadamag kam tumat, kumporme manong name iti istorya at tunggal maysa. Manong name, duwa idin tawan ko dito'y Singapore. Hindi makaawat at text message. Nagkapukin ni June. Nang, sayang layang ti kaskastusan ni Manang ti panagbasa na. Kaputa. At dan boyfriend na. Ti next baka. O rin at dan boyfriend na. Basta sanda nga alarmi din ti sang rumbeng. Kanya may tulong at panagbasa na. Mabalin siguro ng ibilang ng inspirasyon na ti boyfriend na. Kinunat ng text back man ng naming ang kalpasan deta tinawaga ka mismo ni Shirley. Hello Shirley. Anang. Nagpeso ka din tindanong kang ka? Na namuak na boyfriend mo? Nang sorry. Saan ko nga napupuot na sinong batak ni Robert? Sino data nga Robert? Kas ko lahat. Kang kanayin kayang kuy-kuyog. Kasano na pa nagkuy-kuyog yuk at adam lang nga ta sir-servite pa nagbasam? Tikas gastusak para kayang ka? Nangawan ti pagdanagan nyo. Liklikak tanyaman nga pakadadalan ti pa nagbasa. Kasi nung maliklikam ako nung naki-boyfriend ka mate. Dadat ko nang naliklikam. Di kaya't nakasawang ko mati magliklik akin saan ka pa ilang makirelasyon sa sinuman dita. Ubing ka pa eh. Saan ka naladaw dita? Nangarot ti Armider. Makisina ka. Nang ako ti magdanagan nyo anak mo. Noon niya man tinatat panunod siyo. Saan ito mapasamak data? Wala ko kam ni Robert. Makatulong ka niya. Ano ko ba't may tulong na kang ka? Baling inspirasyon ko. Apay, saan ka din nga mabaling nga siyak tiya baling inspirasyon mo? Nga pampanunutan mo ko mga adak dito nga grigrigat? Tapos lang ipasdag mo tagbasa? Inspirasyon, linulo ko. Di magpintasan na manunay kada wamit lang ti dakas na napasamak kang kuwana ora at dan boyfriend na. Nagradwa naman tan ni Johnny ti high school manunay kinindaw naman manunay nga karigatak nga manggastos kang kuwana tapno agbasa. Duwadan ton iti college manunay Di magpintasan naman kadi nung kasapulan ti kwarta kasalitak lang ti amok duwawatak ti advance. Mawata na ba ti sitwasyon ko manong nemi nga duwan di kita adda ti college ko. Pagpintasan na manong nemi sa alang advance ti tedda. Mang tedda pa iti bonus uno tulong. Gabot naman lang di kiti amok manong nemi talaga nga interest ko magpaadal kadagitan na ko. Kaya ti pa nakaamuda nga single parent na akon. Nga binaybayan na kami nga yung pinsan, ti ama di kita na ko.
Day din manong name ni Shirley ti third year college. Iti tawagan na. Hello, Nang. Kumusta kayo? Kasti dati. Naruhama ko. Damasapol yung? Hang, kahit ko lang yung pakamukha na kayo. Nga dito ni Tatang. Nagawid din ti Amayo? When? Kahit na dyan kinabalay na. Natayin. Na? Nagsakit. Natay. Kapunta natayin. Saan ba ito nagpimbensyon? Ako mo ti pangalan ni Tatang yung timang biyag kang kuha na ti bisyo na. So nagawid at dito balay. May lingat lang, may inayon ng problema. Uno na. Kasarita yung Ada ito abay ko. Sige, kasarita man. Tante. Siyon. Nagsubli akon. Tapnoan niya. Tapno may inayon ka. May inayon ka. Nga malutuan. May inayon ka. Itigastuset. Uno makatulong ka. Amom, tante na, mukla ko mga asta ti aramid mo. Sadot ka, irresponsable ka. Adayo ko mga nagbaling nga sikat nagbaling asawa. Sa nakpainik kan ti mga anak. Siya kan siyon. Nagsubli ang trabaho. Rumbay ng unay. Nagdakil na bagim aon sa serbina. Awan ti magdanaga mo na kami. Nagtrabaho. Uri lang para keng ka. Taore awan itad mo ka nagit anak ta. Tasyak ti makamu ka takwada. Basta ti agserbiken ka ket tagling etam saan ka mang namnama kanya. Huwag ko na kumit. Basta tinas kang tagsubli dito balay. Tapos na pagturugak. Baka ito makasarag ka manin ting mabali mong pagsiting pitriana ket tumalaw kan tumanin. Sige. Gananos ka. Ano ka ron? Siyempre, gananos ha. Kad sabi ko mataan mo mga pag-ipag-ribingam ka na kita nagta. Bantay mo da. Tanapya lang nga maitulong mo. Diba nang bantay mo ka nakuha na. Di makadakas manong name talo lang nga bulan nga nagaw-awit ti asawa. Hindi ti padamag manong name ni Shirley, mano, nga da ka naman na sapunan nga babae, nga kabalayan na. Nalagay din ni tao yan. Maminsan pa'y nagsubli. Saan ko napagsubsublihan pa yan? Naku, nagtinake mo. Ngayon dito nga namuhak manong nemi kat mariknak ti saem ken ut-ut. Iti kaon ka. Inayat ko ti asawak manong nemi kat inayat nakmet. Tanariknak karigiti arakop ken akik na. Tanaawang ko man ti ayat. Nga nagtipon ka na kami nga duwa, awang ko man ti lima nga bunga dahi tang ayat. Himte ko na akon manong. No tila laki mo no tao kat talaga nga nagbaling nga sadut tulat ta. No responsable kat irresponsable tulat ta. No saan pulos nga makatred itirik na kat makasapol iti mabalin na nga dugsulan iti aluna aramidan ng tulad. Di magpintasan na manong nemi na paggraduar ko tinaunak ni Shirley. Di pasana pa iti board na manong nemi babayan iti kinalaing na kentulong kano ni Robert nga boyfriend na nakastrek da nga agpadpada nga tangos ti pangisuruan numampay pribado manong nemi nga pagadalan. Ni John manong nemi itinaskan nga paggraduarag pa. Tanong malpas nun ti kontratak sanak to palagaw awid pairinyok adagos. Naging gaman nung nemi ako na kanyak ni Shirley. Nang, makiasawa akon.
Anak, saan ka di nga titulag? At tumulong ka pa ka na kiti adim? Kasanong di ka mangasawa kini Robert kit masikuga kon. Anya, adan po ko yun ti tiyan ko. Anak, ti pagyamanan tayo nang nakapagturpos kami ng padpada. Sagbay na pasamak ti panagsikog ko. Kanyang arti mabalingay. Nang ikarigatan niyo kumatagawid, tapno atindaran niyo ti kasar. Saan niyo ko mga pailang irin rin niyo? Ang bakasyon nga pailaeng, di ka di mailiw ka na kami. Sige anak. Kinasaritak nga rin ti amok manong nami nga nagraduarin nga kasarin ti nauna. Kata, maragsakan damit. Sa ako yung pakada huwag kimabalin ko makitag bakasyon ako. Pinalubusan dak manong nami ket malaksid. Pinalubusan dak at napaintad nga regalo para ka na kita agasawa. When, ken sala nga para kini Cheryl manong nami. Dapat intad nga regalo manong nami kas kada kita dito at dumapay nga anak ko. At kasta ko nitiragsak ko manong nami nga naghawid. Ideada ko manong nami dito sa Pilipinas, siyempre, timuna nga inarakop ko, siyempre, nagit limangan na ko. Ni Shirley, madlaw na talaga, tibuksin na, masikog na, ti apo ko. Inyama muna mat ni Robert, nagbalintong asawa na. Ni June, kanda ginadumapay nga anak ko manong nami. Anak ko. Puputan ti panaglabas ti panawen.Ag-asawa ni manang iyo. Sumarunong tumatan di June. Bumalasang. Bumaraw kayo tumatan ng inaudi. Kumusta kayong ti amayo? Nagkikinita daw anong nemi. Kumusta ni tatang iyo? Actually, kada ito yung agundangoy ng isunat hospital. Kanya. Kapag tinalabas ng managsiksigarilyo kan ba naging inom na? Kandi met ma-exercise ti bagina. Na nakanakdakkel ti buksid na. E dyan, nakaalan ti sakit. Sino nga ti magbambantay na mas asikaso kayong kuha na? Kasi babae na pasaribabayan na pa yun. May nga rin nagkisarita kata kami. Sumublat kami kano ang bantay kong kuha sa ospital. Ti amayo nga talaga. Imbes ka di nga makatulong. Adadapay mang panagsintibiyag tayo. Iso pinagbaling ang problema tayo. Nakano ka din sakit na? Tsak man mo? Lakas ta? Nasiset nga ro din numatay. Nanang, katulad, mamaminsan na parang problema tayo. Tanong matayan. Di lang magastos ti panakaiman sayag ng panakaitamon na nalpas doon. Yung tagtuloy kasi bibiyag nga umat sa Serbina. Sorry anak ko. Amo ka na sakit na mangigiyo di kita ngayon baga. Asawa klayang suna. Tinda kayo, amayo nga mismo. Ngayon makawatan yung katamat, ti karirik na. Bas nga makatulong, baling pa yung problema. Nang, may sakit ko mga mangidaw-dawat na sabi ko tamakalasat mo't langit tan. Shirley, maawatan ka anak. Awan pagdanagan nyo. Numanuman ti magastos. Orek taot kanyak. Ipagpagapok para kada kayong anak ko. Gabo tama kat amo yung tulat na ti amayo. Gamang kami nanang isang sangayon kaunay nga ina. Kanasawa. Hindi adong sakripisyong kada kami. Manong nemi sagbay ti kasar dagitiya duwa da Robert kastamatan kini Shirley. Siyempre na pang si Rongkara ni Tante. Nadanong ko ti babae na. Mrs.
Sige ti babae ti asawa. Wen. Anat nang yatam keng kuana. Samat nga rin nga gwapo. Kabuta-butit. Agat sigarilyo kang kanawing agat arat. Ngayon na kasi nung batan manong name ti padak mat nga nalapit nga babae. Nakutong. Narapis. Manong name. Nagpakada. Anta ka nung papanan na. Gusto nga siya akong tinabati. Matmaturog ni tante. Matmatayin nga talaga ti asawa. Dosan ko lang ipagpagapo ka na kita anak ko manong nemi ka saan ko awan pulos ti pambarak ko mga umay mangkita ken ko anan. Hindi makariing kat siyak tinakita na. Siyon. Siyak. Kaano ka pa nga si Mang Pen? Umay ko tandaran ti kasar ni Shirley. Dati ka po na nuapin nga nagawid lang. Sanga sikat ti ka po na. Umay ka na siya ng karan. Tapos ipakita ka lang ka nagitaan ng tao. Nga adapateg mo kadakwada. Ana, matmatay kan? Pakawarit lang ko ma. No pa makaw na akong problema. Hanggang pa'y nagbasol si papakawa na kung ken ka. Ngayon no saludsudem, doon na pala ayat ng mariknak para kang kahawanin. Kasano ko mga ayat tikas ken ka? Laglag unay yung tibabae ng mga ayat tikas ken ka. Di babae laglag unay. Tembas nga sa bagay, parag sakap, ngamita nga ron. Agrigrigat, parang bambantay na ken ka, parang gasgastos na ken ka. Sabi namin nga ramidem di kastoy. Among nga dakas. Di kastoy nga mapaspasamak kang katata, dus-dusayan na kaniya po Diyos. Namin nga doon nga naramid mo di kastoy. Among nga dakas aramidem pa ilayang. Sige, sermonan na. Rumbeng na unay. Dadalang di among ibaga keng ka. Di pa nang sermon ko keng ka. Di pa nang sidir ko keng ka. Nagbiyak ka pa'y? Kahit ko pala tagbiyak. Itian niya nga rason. Kahit ko solnitan tinagkurang karagitan anak ko. Karagitan anak ta. Napintas unay no yung rason mo. Ngayon yung rason mo kahit mo pa nagbiyak, tamang ituloy mo tagbabae. Saan lakuman? Matay ka lakuman. Ba't na kita pa nagsasaong? Ibagbag laking katipod no? Kahit mo talaga, kahit mo pala talaga pala tagbiyag. Sige. May saka rin may karkararag, biyag ka pa eh. Barbarang numatong palmo ti karim, kahit masulnitam, dagiti nagkurangam ka nagiti anak na. Ngayon sa mo to kung mga aramidin pa itag babae. Noon nga aramidin. Kanagpaot pa di biyag ko. Makadan na kayo. Sa mo to kata mapasubli, ti dati harik ng kanyak. Depende. Nabadasat nga matin nga inayat, tante, amom data. No kasano idit kinapod mo ti panagahit ko ka. Nadanta tali mga anak. Imidikit din, nagbalingkan nga sa dot, nagbabae ka. Sinaktanak. Nadardar ti pusok. Sabi ko mga rod, dagpahot pa ti biyag ko. Tap na masulnitak ti kita doon nagkurang keng ka. Sabi ko ma, tamabukel pa'y maminsan ti biyag ti pamilyata. Sabi ko ma, tante. Kaya nga rin ito, nagpapagayam ng ibasa. Nasa dito pagtungpalan at pagkasalitaan, nipagayam tayong Siyon. Aday ti ospital, ti asawak, ti ama di kita nagkumanong nemi, idi maangayan ti kalay sa The Shirley kini Robert.
Nasiyat nga pamilya manong name it na kay kamangan ti anak ko. Dito o na ti pakaragsakak. Burodek ni Robert ket professional da amin nga kakamsat. Nasiyat met manong name iti panangawat dagiti balayan ko ti anak ko. Kastamatan kanyak. When makita tiragsak ti anak ko manong name iti tingal daw halay sana. Naman pa'y talaga madlawon ti tiyan na nga nakasuot iti trahe di Buddha. Adot ng kwartaan da manong name ka na di nga kasarta. Tado na kiti balikbayan, Hawaiano, manong name, ken padag nga OFWs nga nagbakasyon, tapno lang umatender da iti deta kasar. Hindi malpas ti kasar. Anak, nang may isinakon ka na kayo, karigdi kapsat ko. Siyempre, iyawid na ni Robert. Mabalin lang kumanak ket kasaritam ni Robert na dito kay balay. Samat nga rin nga mabalin nang. Bordek isuna. Siyempre, adda isuna ti sidong dagiti parents na. Ang abalit ha, asa dagmatlaan. Umay ko kit-kitahin no kadagiti kapsat ko. Mahasit ang saan kayo nagsubsubli pa hindi Singapore. Samat nga rin mabalin nga dyan nagsubli. Kabigsan ni John nagbastos para ti panagbasa na. O, di magdanakan nyo nang nagtulag kami ti asawa. Ti sweldo mi. Bingay kami para kadagiti kaapsat ko. Oray sanin. Aman nang, saan nagtulagan mi? Di kagudo ti sweldo, isot itud ko kin John. Isot mangi budget. May inayon ti niya man ipawit yun. Yan dahil nga, mahamat pa nasagsagi di kiti may urnong iti bangko. Kaman na kanak. Sa nga bale, tanag-asawa ka nakapaggraduar. Kan may saka na mestra. Maragsaka na ka magibaga. Nga pagkaputi pa nag-abroad ko. Naada anak ka mestra. Kaya doon nag-graduar tumat na ni John. Kurso na nga criminology. Naada anak tumat na anak nga. Kahit nakanotag pulis. Sagbay manong naming nga nagsubliak dito Singapore, nakaruwaren ni Tante ti ospital, kat dito yung balay nga nagtaros. Tante, naging ka nga napiksak. Sulnita ka na kita nagkurang akaragitan nagtakas, tama tangin ka. Saan ka itong katarang agaramin? Namin doon ang inaramid mo eh. Nagkari ka, idi. Ita, agkari ka manin. Saan ka kami nga pumapanaw? Samat nga rin nga mabalin. Sana ka pumapanaw, tapos nagkastag at awan di pambaram nga agaramid. Idi ore at daak at inaramid mo. Sakon ka namin din. Tamok ti dakis nga bunga na. Sapay ko matante. Pakit kita nga rin di kita anak ta, na naro na ka na kita inaudi. Nalaga ano na matindirig na. Tayo di kat awan sa bali nga mangkita ka na kita ubing. Kung saan nga tinaw na. Itad, asawa ni Shirley. Sumarsarunong tumatin ni John. Talupay di mabati. Agtrabawak manin. Ano siya at una na kasta? Mabaling ka din na. Nga niya. Aragupan ka. Sorry. Nada ka dito balay. Akas ama di kita anak ko. Yung saan ka nga dadto'y tapno, baling kang asawak manin. Dinak mapabasol, no? Apay nga nagkabalina ka na lamiskan ka. Nasaan akong kakayat, saan ko na kayat ipaarakop. Sige. Awan ti maramid ko. Sumabol ka tumarin sa baling arakop, ma. Barang doon tapay mayat kang ka. Binilin ko na siya, dagdag anak ko manong nemi na naroon na kini June, ison iti panakaino na dagiti anak. Aw, met pagtanag kini June manong nemi na singpet. Saan nga agsigsigarilyo, saan nga agbarbartek, numampay na nanayon nga baro isuna.
At girlfriend mo, anak. Ni nanang med. Oh, apay. Salsalud-sudak na the girlfriend mo. Adan. Orala talo. Yeah. Loko ka. Ang mga ano, ang nagdi pagsangitan ng mga babae, dagas na ita. Nanang met, jak da pagsangitan. Anang arod, parang sa akin malayda. Kaya numaamuan da nga saan nga siso. Natalo da gayam, saan da nga tamasaktan? Anak, no amom nga dagas sa mga aramiden. Kaya damta aramid ti amam. Jak kahit kung mahalak kang kuwana. Saan nagtumalak ni tatang ng huray no juniora. Pag ano, kasi kang kuwana ti aramid na. Sa anak pag nasadot Apay, tapara kang sadot ni tatang mo. Good sadot, di na kaya tagtrabaho. Ala anak, sabi ko mata makapag-graduar kami. Sabi ko sumarno akto ng graduar nang kalpasan kinimanang. Tapos sumarno kang tumata ng asawa. Siguro. Iti kaadak man yung abroad, manong nemi, saan nga agsarad na iti komunikasyon mi kadagitan na ko. Ti pagpintasan na, manong nemi ka talaga, ngayon tultuloy yan, ti asawak, iti nagbalbaliw. Tanong asta nga tumawagak. At suna, nga kasaritak. Kumusta ka, tante? Gusto di mo na ipakadanangan di kita nagta. Tanong at na masapol na, siyak ti pagdawatan da. Ika na tingar, ipapauit ko. Ipapauit mo kini John, ibang bangko na. Very good no kasta, tante. Nagsubsublimat lang din na ng salunat ko. Kayak pa lang matagbag ka ti simento. Sige. Itultuloy mo nga rod. Tabarbareng ti panang itultuloy mo ti kinasingbat mo. Masusuro kang tumanan nga ayaten, tante. Di ba ka ayuwak manong name no kasta nga i-upload nga isan kanyak ti anak ko ni Shirley ti anak na ti apukok di maipas ngahin iso na manong name umanay lang nga umus isimak no kasta nga buibuya dagiti picture ken kasta mo ti buibuya dagiti may video manong name aging ka manong name nga nagraduar maten ni June. Ang, gawid kayo na taotan daron mo graduation ko. Anak, saan nga magalinda, urag pakada saan naklaki di palubusan. Congratulations. Lalaingam nung makapag-graduar akon. Sumrekak tumatlaing nga, ag-training. Mapangkagbasa as pulis. Wanang. Yung kadya bagyo, PMA. Amat Gaymat, amat Adaman na kita pag-training nga, gadigagangin lang ang polis. Hala anak, sabi ko tamatong palmungat na pap mo. Hanggang pa lang nag-asawa. Ngayon ito nag-asawa, kas kinimanang, ang bakasyon kayo ito tatindaran nyo matikasar ko. Sige, nung pa nag-graduar, hanggang matindaran. Ngayon ito nagkasar ka, kalpasan ti 5 taon, matindaran. Ala, 5 taon? 2 lang ang taon So nagtulagan mi kini Vicky. Ti may katlo, kada kiti talo. Iso lang ang dinabati nang. Insina ko nila duma. Ang nag-stick tuwa na kon. Sino Vicky? Ti girlfriend ko. Trabaho na. Accountant, mga opisina ti bangko. Inaw basit ngam siya. Uy, very good. Police kanton. Sa accountant ti asawam. At least, professional na kaya nga duwa. Manong namin no kwenta kasla narigat ng urahin. Ngayon kasla ka ano lang, daddy? When, idada pa lang ti high school ni Shirley manong namin. Ngayon so ti damo nga pa nagluko ti asawa. Nakapag-graduar mat isuna kahit naka-asawa ti pada na nga mga surusuro. Kano lang, daddy? Ni John, hindi baga nang ag-college man isuna, nagkingidaan, hindi kapsat na.
At damit lang bunga manong nemi, nagiti ado nga rigat, ngagtrabaho. Kahit nung hasta ngagsasarita kami, kanagdipatak nga Pinay, manong nemi, nung hasta nga day off ko. At ay nagiti istorya, ay, magsayang di anak ko, tapay. Intarayda, na nagsikugmay, di sana nga nito ulit pa nagbasa na. Sayang na ginagaskastos ko. No kumaan mo kasi wala mapasamak, di ko umadyak lang kumang pinagbasbasa. Kaya nila kaya mo nga eh. Dadya eh, tuloy na pa nagbabae na. Ay kasi ka nga eh. Siyon, kumusta na kita anak mo? Napaggraduar konti doa. Talulaingin. Nila kaya mo nga eh. Nagsublin, ting beten. Napipi pa kayong kasyon. Himda kami. Awanin. So nga, no, damat mangaram kanya dito eh. Paaram ako, napay iso da may mayat. No maraming da sadya, maraming kuma dito eh. Dadamat ka di mo na manong nemi ti pagyamyawanak. Taore no nagaramit ti man diti asawa. Ngem, nagsublimat laeng iti sidong da kita anak ko. Kani daw-dawat ko hang kanayon nga sapay ko matitultulan ng ti panagsisingat. Manong nemi, kalpasan tiya kagudwa nga bulan sipod naggraduar niya June. Hindi patamag na kanyak manong nemi, kalpasan tiinam nga bulan nga panag-training na. May sakanon nga pulis isuna. Nang, mabalingan akong tagasawa. Tagasawa kami kini Miss Accountant. Noan niya tutulag yo, di ka diso. Ngampay nang. Nagurno nga pay. Nakababay na no, isot ang gastos ti panagkasarbi. Kanda kayo ang gastos. Ano na, anak ko? Agurnong ka, tanuman ti mo ornong mo, isuntot na nayunat. Ngem, ni ading mo, damat ni ti college, ti adjem, ha? Tulungan matisuna, wala akong pagdanagan nyo. Ito na kanon pa nagpurgudyo. Anak, numabalin lang ko ma. Katuloy-tuloy ka antak dito eh. Tap na ni kastakit, mapagraduar kayo amin. No, graduar to ni Gigi nga, Jack. Agpurgod kay ton. Tadakam doon di makatulong, mangtulong ka nagiti duwapay nga, nabati nga kamsat mi. Kasano ka, tagasawa kang tumutin. Kas kinimanang, tumultulong mo't pa lang, da asawa na. Dakil ti may tulong na, kagudod di sweldo na, kat umay kanyak, itad kumat ka nagikapsat ko. Nitatang yung ay. Nitatang mo na, kat suot makamumot na ti, may gatang di bagas kansidaan. Tagububramat, karkapintero man. So nga nang, agawid kay ton, tapno umay kay tumantan, agpurgod ako na, nga ginana. Si Maruno manong name na graduar ni Gigi iti kurso na nursing. When? Gusto mo nga malpas, sa balipay nga panakairinyo ti kontratak. At ang darak ti graduation na kunak. Pinalubusan na kiti amok manong name iti kondisyon no sa anak ton ngagsubli, magirekomendarak to iti kasukat ko. Ta, magustuhan daw unay manong name iti serbisyo kanakwada. Yung karikmat ka na kwada na mangipatuludak na dagos iti kasukat ko manong at daamin di kiti anak ko manong nemi kanti manugang ko nga ni Robert agraman ti apukok manong nemi nga si mabat kanyak agraman ti asawa. Iti malpas ko maarakop di kiti anak ko manong nemi kan maubat ti apukok. Sinublat ko matinasid gani tante. At iba nakikita kayong kuha naman nung name kat. Kasi la, edi ka barbaro ni ayat kada kami. Saan ka nang sigarilyo? Inikat ko. Inom. Sa gabasilaing. Sumatlagas to tilangamon. Nagsublimat laing man ang tingin nagwapo. Dito kasi ito nga halangam, baka at da babaim. At da. Sika. Loko ka, saktag balin nga babae. Babae tibiyag ko. Kakaisunan nga babae tibiyag ko. Siyon. Maawat na kadimanin sa pusong.
Dato nga langam, kaning pakitam, tumanong atawan nga nagbalbali mo. Apigid din nga tiyak mapasubli. Sanga ka po kita nagta. Kabuta. Nagbaling ka man na napatag kanyak. Tante. Inarakop ko kit na ginarakop kami manong nemi da asawak. Iti na irut. Kas lamay iliwan itong galmay sa kada kami. Kan nangagmiti palakpak dagiti anak mi. Manong nemi. Magitag man tiragsak ti rupa da siyempre mabukal man nga may pinsan ti pamilya. Marik nagtiragsak ko manong nemi ti likudan nga ado iti tirikat ko iti abroad. Kisla baro man ti agsapa kada kami. Si Maruno nagkasara, manong nemi ni June, agramameten kini Amalia nga asawa na. Madlaw nga inauna ni Amalia nga misuna, ngam limamat lagi di katawad, diferensyado. Nagbaliman nga na siya at nagbalin nga abalayan ni manong nemi. Siyempre ni June, tilalaki, isot ng isang pet kini Amalia dito balay. Ngayon sa nga nagbayag manong nemi, nakaiparakdarda ti bukod da nga malay. Irento ta ni Gigi nga nurse, manong nemi, sumarsarunumatan nga agasawa. Anak, tumulong ka pa lang ka na kita din. Nang, ori na danto ang sawak. Kas kadama ng Shirley ka ni Manong June, tumultulong damata. Tumulong ang tulata. Manong nemi, nagasawa mo ten ni Gigi kalpasan ti duwang atawan. Nga dan, dagiti duwa pa nga nabati, nga anak mi manong nemi. Fourth year college ni Rafael. Idin to, ta second year college met manong nemi ni Annabel. Ti Bonso. Napapintas mi nga napatakkel ti balay mi. Babay di tulong manong nemi ni June. When? Tamalaksin nga da balay da, isupet iti mulong para iti panakabatakkel kapapintas ti balay mi. Tap na pintas kanumot lang ti kasasaan. Siyempre, kasawa kami manen kani tante. Da kami manen ti agkakaid da. Kaslawan tinapasamak nga nakana iti napalabas. Kung kunak nga rod, nakasaysiat ni Apo Diyos. Tanwad da ka, latakang kuwana, nga si kakapit. Nga niyaman ti problema kat isot pangitaklingan. Nga di mo liplipatan ni Suna pagkidawan. Nga saan lang adda ka itirikat no di kat itiag na nayon. Patgan naman no nemi di kidaw. Awan sa bari di, nga kinidkidaw ko no saan nga panakaitad tinaranya gawas sa kabayan di kita anak ko. Nga agbalinda nga na siya. Kinkastamat ang indraman ko. Nga masilawan ti panunot ti asawa. Tapno amuna nga si kasuan ti pagribingan na kasama. Ken, ti pa nakapasublik, iti pa nagayat ko hen kuha na kasmet, ti pa nagayat na kanyak. Iti pa nagriknak, ken pa nagrik nami, iti asawak manong nemi kat kasla. Nabiit kami pa nga nag-asawa. Natunggal dumteng ngagsapak it naisam kami ngagpadpada. No daman sang kabasit nga problema kat solusyonan mi nga dagos. Nga nang tedpayet inspirasyon mi manong nemi ngagbiag tinapango ti asawak kadagiti nagbalin nga apo ko mi. Manong nemi no labsak tag sao no panunutik tinapalabas kaslasaan nga mapasamak ti kastoy. Imbaglakid din tinagbalina katibker. Imbaglakid din tasan na kami binabayaan niya po Diyos. No mabay dimteng dagiti panubok ti bihag. Dahito'y manong nemi ti pakasritak, kadagyaman ako na iti anos mo ng urnos, kalpasang inak-insend ken ka iti messenger mo. Kadagyaman ti anos ken laing mo nga ng tedbiyag, anang ibasa ti pakasritak. Sapay ko ma, tanakaitadak mo ti adal liwliwaken pagsarmingan ti bihag. Sapay ko ma, tanay ito nga pakasalitaan, kadagbalin inspirasyon, dagiti padak nga adda pa ilita nga makigasang-gasat iti balasi tao dagiti OFWs.
nga naruna dagiti gagayem ko nga dita Singapore nga pinanawak nga nakabaybayag damutan dita ket istoryada awang kano pa nagbalbaliwan ti biag da. Nagasgaslak kano. Ha? Panabukal met lang ti pamilyak. Kaya napaggraduar kon dagiti anak kong inauna. Nga sumar sa runong tumeten dagiti duwapay nga anak mi. Intultuloy ti asawak manong nemi iti kada pa lang ti pigsaken biag na agtrabaho akas karpintero. Irin ta siyak manong nemi damat sa kabasit nga impasdeg ko nga negosyok manong nemi. Ito umayda paggatek-tek outan ka dagiti pulutan ken masida dagiti cook food. Ta nasusurok dagito manong nemi na dak sa Singapore. Dahito iti pagkasalita, kanagyaman ako na iti anos mo, kat sabi ko damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarimingan di biyag, kanag iti padak nga dibngeg, more power to yung program ano. Ito yung agyaman nga pagayam mo, salvasyon, unosyon.